Si Wild ay isang solong anak, pero nang mamatay ang kanyang amang si Italiano, napilitan itong tumulong sa kanyang ina na domestiko sa Rome, Italy. Sa kagustuhan nito, maipagpatuloy nito ang pag-aaral bilang filmmaker. At ito ang pinangako niya sa kanyang ama na tatapusin niya ang kanyang pag-aaral. Nabigat ang mga kamay na pindutin nito ang doorbell na papasukan niya sa isang bachelor at katulad din ni Wild na Italiano rin ang kanyang ama, pero higit na maayos ang buhay ng binata kumpara sa kanya. Ng mga sandali niyon, inaasahan ni Will na may pagdating sa kanyang pad para maglinis ng kanyang kondo. Mabilis at inong ni Will ang pinto at pinito ang siradura. Si Wild ang nabungaran niya sa pinto. Tamang nasa isip niya. Ikaw bang pinadala ng mama dito sa pad para maglinis ng kondo ko? Si Signorino. Okay, mamaya na tayo mag-usap. Papasok pa ako sa eskwela. Ikaw nang bahala rito. Ibibigay ko sa iyo ang susi at iiwan kita. Sige na, bye. Mabilis na umalis si Will na hindi na ito nagtanong sa kanyang pangalan. Sandali lang, sabi ni Wild. Pero mabilis na nakasakay sa elevator si Will, kaya hindi na siya nagawang kausapin ito. Nang sandali yun, nilipot ng kanyang mata ang paligid sa loob nito. Sa dami ng kalat, hindi niya alam kung saan siya magsisimula at paano ito makatapos. Yun ang nasa isip niya. Ay unahin mo niya ang umalis at ng kanyang pagbabalik, tsaka lang niya didinisin lahat at ng kalat. Mabilis niyang iniwan ang kanyang maliit na malita para ihanda ang kanyang sarili sa pag-alit para pumasok sa eskwela. Bahala na, pagdating ko pagpasok ko ang trabaho para hindi ako mabutan ng amo ito. Yun na lang ang nais sa isip ni Will sa kanyang sarili. Bago siya umalis, pinatay muna niya ang ilaw at siguro maayos lahat maliban sa iiwan nitong kalat sa buong kondo. Sa harapan ng kailang building, doon siya naghintay ng bus na kanyang sasakyan patungo sa eskwela nito. Ilang minuto pa ng kanyang pinaghintay bago dumating ang kanyang sasakyan ng bus patungo sa kanyang patutunguhan. Hanggang sa narating nito ang eskwela. Halos kalahating oras din late para sa kanyang mga kaklase. Kaya halos nasa likuran na ito naupo. Nandun na ang professor nasa unahan ito ng blackboard. Kung ililingunin sana ni Will, tiyak na magugulot siya. Classmate pala niya si Will para sa filmmaking. Nakinukuha nila, nakailang oras pa ito lang sabi niya. Matapos si Wild at Will, hindi pa rin nagkita ang dalawa. Hanggang sa natapos sila ang buong klase. Nasa tabi ng pito si Wild, kaya hindi nahirap para sa kanya makalabas ng maayos. Pero nahirapan siya nang mag-abang ng bus ng kanyang sasakyan. Sana wala ang bus ko doon sa kondo para maayos ng maayos ang kanyang kondo. At saan kaya ako doon matutulog para bachelor? Ang apartment, sir. Kahit sa salas na lang ako matulog at doon na rin ako mag-aaral para lalap maintindihan ang mga pinag-aaralan ko. Yun ang sabi ni Wild sa kanyang sarili. Hanggang sa 3 oras na siya sa harapan ng bus stop. Doon pa lang siya nakasakay ng bus. Dahil dito, labis siyang nag-alala sa kanyang pagdating sa kondo. Dahil dito ang mga hawak na susi pinapasok niya sa siraduhan. Nangangatog man ang kamay, pilit pa rin itong pinakakalma.
Ang kanyang amo nakatayo sa harap ng salas na kanyang daraan. Pansin niya halos magsalubong ang dalawang kiling nito, bagay na kabinalahala nito. Nagbigay siya ng paggalang, pero walang tikim siya ng hindi magandang salita sa kanyang amo. Sa kadaling, galit ang tinig ng amo na si Will. Gusto kong ubusan ng hininga ni Will sa mga harap niya sa amo. Si Will, pasensya ka na sir, pumasok ako sa eskwela. Ano punta ka dito at inaasahan ko ang pagdating ko sa kondo? Ayos na sa lahat, pero ano itong ginawa mo? Halos wala kang lidinis dito. Ngayon ko linisin sir. Kung gusto kong magpahinga ngayon, ayaw kong maingay. Pasensya na kayo senyorito. Give my key. Nangatog si Wild. Mabilis itong inabot yun kay Will. Pagkaabang na pagkaabot nito ng susi, pwede ka nang malis. So, wala akong tutulugan. Hindi ko problema yun. Mabilis na binuksan ng ilang pinto para palapasin si Wild sa malaking itong kasalanan. Sir, kahit ngayong gabi lang, wala akong matutulugan. Wala akong pakialam sa inyo. Sir, bahala ka dyan. Mabilis na sinarado ang pinto. Nagtuloy ito sa kanyang silid. Na mga sandali yun ay hindi napigyan ni Wild na pumatak ang duwa ito sa kanyang pisngi. Hindi man si Wild sa tabi ng pinto. Doon narinig niya siya naupo sa gilid ito. Muli siyang nagpatingin sa seradura ng pinto. Subukang kumatok muling ito. Muling makiusap sa binatang amo nito. Pero nang mga sandali yun, nasa loob na ng kwarto si Wills. Napilisip niya tinawagan yung ina. Nagpadala ito sa kanyang kodo. Oh, ma! Si Wild to. Pinalis ko na ang pinadala mong maglilit yung sapad ko, ma. Ha? Gulat naman ng ina. Saan siya matutulog? Yun ang sabi mo. May konting tinig na ina ni Will. Doon, biglang nabahala si Will sa narinig sa kanyang ina.